Rachel. Single but it's complicated. In a relationship, but walay klaro. In a relationship with a good moral character. Gusto na ko i-share, Idolog Inday. Ilabinangan to sa mga suking tagpaminaw. Tingin yung programa. Kung sa ko kipasakitan sa akong first love. Tanan man siguro ta miagi og first love. Wa man siguro igugma nga nagsugod sa ikaduha. Muagi jud ka o? First love. Ang pangutana. Unsa? Nganong dali ramantang pasakitan sa taong atong gimahal? Si Benji ang akong first love. College pa lang ko, uyab na mi. Hanto nakatrabaho ko sa airport. Abang gina-take for granted lang ko ni Benji. Kung pangitao na ako siya, o mangutan ako kung asa siya, masuko na yun siya. Pero kung ako gani, di ko niya ginapalaag. Mo-text lang siya kung ganahan. If ako ang mag-text, di po mo reply. To make the long story short, Idolog Inday, tinhi nagsugod. Ang gapdod sa akong kinabuhi. Ako sa matadari bibig ko. Malaon. Ngaon naman talaga ito kanina sa bahay. Anong ngaon sa daddy ni? Laking kalagi. Ay, gusto lang ako magkaon sa kong paboritong pagkaon dari kaning steak ala datok. Mao ba? Wala kayo kuhan? Lami kay kao, no? Lami kayo, no? Lami, no? Sugan ako. Inom man yung soft drinks, no? Soft drinks in can. Soft drinks in can. Kabaya na. Salamat, bibi ko. Lami kayo, no? Excuse me. 1, 2, 3, let's go man ang imudog up ni mo barb ni mo bibig ko. Ya, sa muli ta? Ayaw sa nga. Sa pang kumamuli mong ka. Wala kayo ng duman? Ha? Kita ka sa labisan. Na-flower tong iyang kuano, tong girl lalu. Kita ka nag-flower sa iyang kuan, boylet. Puso pa rin ang bulak-bulak. Puso pa na. Uy, ikaw balain man ka, bibi ko. Uy. Bibi ko, kanang ipalit ako buwak. Ikaon na lang na ito na. Busog patang duha. Makaon ba rin ng buwak ka na. May nag-sunflower kayo. Pwede kaunon. Bibi ko, ikaw ba? Ay, pag inana, panagsarabi ng mga bot sa tuwang kinabuhi ng mga inani. Pwede ka na yung nahinamduman? Lain ka lagi ay. Bibi ko, pasensya dyan kay bibi ko. Kaya wad dyan ko yung minumduman bibi ko. May pa siguro manguli na tatra na. Bibi ko! Dahil lagot yun si bibi ko. Lagot na kayo sa imo ba? Na.
Naglagot yung kumaoy. Ano man? Sabi di maglagot, ana, o, kung kita ka, hinumdum man tong si, buwan kung uya boy si, lagot yung kaning, hay, Benji, kapayat lang agi. Di lang pa kag-ayaw ng ato? Kaya nga, abal, kuwan maguda mo, kanang, mansari na, 3 years anniversary ba, niya, huwag mo lang siya kakatag sa kwang bulak, lain kayo ba, ako lang sige ko naunahan na ba, kanya naman lang siya, wag kay halos panahon na ako. Nauna! Ikaw, manggod, ganang katay mong gipili. Lain, maglagot yung kuha ng mga inana, ma, kay, di ba ko ganahan, ma, kanang, abal ba ka, in love ka ayaw ko niya, ma, diba? Pangitaglain, ay ganun katupaman. Sabi mo kitang lang nga, parang sabi ko kakita ng, parang kay kuha ng Benji, kay bisag kuhan kay ka ng, kung kaya ng niwang kayo, bisag ka ng, as kayo na siya insert, ganahan kay kanya kay exotic kaayo, lahi kay siya sa uban ba? Lagot yung kuhan, hay, tubag ma! Di na takang pangitan naglain. Mga nagsabi. Wala pa magkita na ulain, lahi mo dyan si Benji, ma. Ay, bahala ka, oy. Imuha mo na ang sarili. Sa sarili na yun. Imuha mo na, kuya. Hello. Hello, bibi ko. Sa panawag ko yun natugta, tabida eh. Asa namang kakaroon? Ano kay paramdam sa ako, bibi ko? Dahil na gini, bibi ko. Sinsa na ka nag-party ng gabi, kapoy ko hangover pa. Nag-party ba man dyan ka nag-text ako, bibi ko ba? Ano dyan ka text ako? Apor the boys, ano mo, kumanuban ka? Sa mga... Lahin ka man eh. Okay mo, di ko mabal. Text lang ko kung asa ka, bibi ko. Ano man ka? Kala ko yawa, that boy, oy. Ano man ka sa mga SWD, kay mga taon ba ko nimo? Dahil mo ka, bibi ko, oy. Paano kung masukuman ka, bibi ko? Oh, anong tawag man ka? Hindi ko makuha sa imo kay wala ko kay paramdam sa kuha, bibi ko. Nanghinat ako ni mo mong laag ni Bam. Kauban ako. Dili. Pagkahit na kauman ka ni kauban ako sa... Basta dili lagi. Kauban ako sa Pritzel Bam. Pag may ko dili. Ano man? Stila ni mo. Maturo po ka rito kay ni mga laki dito. Wala man siya paglagi na nga. O pa ko kabalo. Balo ba sila, katuraman to akong mga schoolmates sa school sa sila, Almario Rentura nga. Siyempre ako ito magkabit ito babae kay manok may istoryahan ato. Nalamig sini ba? Ay sus, nagtanong-tanaw eh. Ang tanaw ng kuwan eh. Okay, sayang mo kaya, naman may ticket na, red carpet man eh, red carpet nga itumban. Ay na mo, bibi ko, oy. Ay na lagi, ay lagi guban lagi. Ano man ah. Adi, kita na lang, manatag sini. Busy ko. Lahit mo lang kami, bibi ko, oy. Sige na, babay na basta dili. Ayaw glagab. Gusto ka mag-away ta? Gusto ka mag-away ta? Ha? Sige na. Gusto ka mag-away ta, dili? Dili. Kung gusto ka mag-away ta, laag dito. Sabot ka. Bibi ko. Bye! Bulagin na na yung uyab. Lain kayo dyan, maba. Ina na ayaw, anak. Pagkul mula ako, makanipigit ako, sagot mula ako, ma.
Pero siya kalibay mo lang ang kalibay kay wala lang ako. Okay na kayo na ako. Mo na, wala akong sakit sa imo ha. Bulagi na. Kaya mo lang kayo si Benji, makay. Wapag ko kaya mo ka lang niwang kayo ba? Basta, bulagi na. Kaya ako ma, ikaw Wa ko ba? ganaya niya. Wala sa ma? Wa ko ganaya niya, bulagi na. Gusto ko kamaog ka lang. Para mag... Basta. Bulagi na. Ma! Hindi ko Bulagi kaya, na. ma. Hindi ko kaya, ma. Bulagi. Unsa? Oh. Nakalisain ako. Nakalisain ako, Benji. Nagsakit sa kuha kasing sa kuha. Unsa take for granted? Wala tayo take for granted. Wala ka kapaluan na, Benji. Kitungod ka, imo wala ko galingon ng imong yun-una. Baby ko. Aminaw, Rachel. Rachel. Baby ko. Sakit kayo. Sakit kay Benji. Ang gibuhat mo, Benji. Sige na, sorry na. Sorry, Benji. Sabi kayo ka. Nagalisain ako. 100 days ako pag-unahuna ako nang yunahuna. Pag-ulis na nung ngayon, ani nga pa ko to eh. Basta na ay may bata sa kuha. Wala tayo ginap. Wala ko nagtikad-bati sa mga. Abi man ako imong first love. Oh, ikaw ko first love. Apan, kung ikaw man ako first love, may paywa. Ibuhat na ako sakit kayo. Nasakala ko ni Bayo, Benji. Kabalo ka di ko gusto mo laag ka. Hindi lang ko gusto maunsa ka sa gawas. Maunsa? Gusto lang Sabi ako. ako kauban na sila picture naman ako kauban. Maugani. Mas may man ang ako imong kauban kay makadipinsahan di ka. Malipisahan, Benji, makasali sa kuwao niya, wala bang ka? Ha? Nag-arabita ka na kung tanan ng sini, di ba sa kamusugod? Di siya mapugo. Mauna ka ron. Wala na ka ni sa'yo ko. Di ko gusto ka makulong lang. Nabito si mong palad. Sorry na, please. Ay, nakasuko. Hindi ko kaya. Undangon na ni. Enough is enough. Sige, ayo, please. Nadapan ako minsan. Ayoko na muna pa ulit. Bye! Rachel! Rachel! Hello? Oh, hello. Huwag kay batasan kang bayana ka! Hello, Kisani. Utala ka kinsa ko! Ako ning lalaking imong ipasakitan. Kita. Iro. Kita ang lakihan eh. Pagtarong niya, si Benji eh! Ay, Benji, natawag ka kita. Usa ka mga usap pa yung mukha nga. Magkabyo ng takong number karon. Ako na, timing kayo. Pagtanggal ako sa kusipak ko itong baliyon, ditawag ka. Kanda ko! Mo! Wala ka? Huwag kay puangot! Tanging ina mo! Okay. Saan naman nga naalawan na? Tungkol di mo ringani kong bayana ka, ikaw inong lalaki! Huwag kay puangot! Kang bayana ka! Huwag kay puangot! Okay, wala lang tayo mabuhat, anak. Kahit kapulang naman ta. Sige, better man kayo ka, eh. Ayaw rin buhat sa skola! Uy! Okay, bye na. Uy! Hello! Bye na, bye. Rachel! Ang aga-aga,
bitter na bitter. Rachel! Kiba ba? Kang bayhana ka! Kang dako! Rachel! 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 Ang tinuod ay dologin dahil wapa ko ka-recover. Gibahal ko si Benji. Apan, katong last niyang tawag ay akong isultihan ng mga mahait ka pulong sa mas kutsilyo gabas. Uguban pa. Nasakitan ko pag-ayo. Naunawang akong respeto sa iya, ha? Sige ka po diyang sinamok, magsigig text, sigig tawag. Usay magmotor-motor pa siya sa gawa sa Mumbai. Tambagi ko ninyo sa angay na kumuhaton. Ito din hinalang. Inyong suwat magtatampo. Rachel. Maybe first love